Mga guys, dito naman sa saging, ang diskarte naman natin dito sa saging para makapagbigay tayo ng abono, dahil walang ulan. So matagal nang walang ulan dito sa Pangasinan, hindi tayo makapaglagay dito sa palibot ng kanyang puno. So ang ginawa natin, itong nalalanta na puno niya, yung napagharbisan. Ayan, yung pinagharbisan mga guys, yung nalalanta na, no. So dito natin nilagay yung abono. Ayan. Yan ang diskarte natin mga guys. Diyan natin nilalagay yung abono, at para hindi siya matibagnol, yung sa Bisaya tibagnol or bugtok. Ayan, ang nilalagay natin dyan mga guys, ito Carbomax. Ayan. So nilagyan natin siya ng Carbomax dyan sa gitna. Ayan. So dahil ayan, may tubig pa naman yan mga guys dyan sa gitna. Ayan, kaya dyan natin nilalagay. So yun ang diskarte natin mga guys para makapag-abono tayo sa ating mga saging. So dahil walang ulan. Ayan. So yun lang mga guys. Maraming salamat. So tinuturo ko lang sa inyo mga guys para alam nyo na ganito ang ginagawa ko. Hindi ko naman sinasabi na eksperto ako, pero ganito ang ginagawa ko talaga mga guys kapag ka summer. So diskartehan na lang, no. So yun lang. Tag-i-spray tayo ng foliar fertilizer doon sa dahon niya. So kakatapos lang natin mag-spray nung nakarang linggo. Ayan. Yung mga dahon niya maganda. So green na green. Ayan. Makikita nyo, parang walang bunga yan mga guys, pero maraming bunga yan. Ayun, oh. Daming bunga yan mga guys. Ayun, oh. Sunod-sunod yan mga guys hanggang dun sa baba, hanggang dun sa itaas. So yun lang mga guys, at maraming salamat.